sila, mga kada, si Jake and Jessica Taylor. We are so glad to have you here. Ay, sorry. Hindi ko pala talaga kailangan English yan. Si Jake. Bati ka muna, Jake and Jessica. Hello po. Jess? Nembag na bigat ka na kayo amin, mga kakada. Yun, no? Yun yung tutor eh. Kaya ang galing ni Jake eh. Jake, gusto ko malaman, ganong katagal mo inaral yung pagsasalita ng Filipino bago ka talaga nakapag-usap ng maayos sa Filipino? Filipino mo ba ang una mong natutunan or Ilocano? Filipino po. Filipino, Apo. oo. Bale, mga isang taon siguro bago medyo maayos na yung salita ko. Oo. Siyempre, sa una nahihirapan talaga ako magsalita ng Tagalog. Wala talaga akong alam. Pero siguro after 1 year, pwede na po. At paano mo to nagawa? Dahil ba sa tulong ni Jessica or dahil sa mga nakakasalamuha mo? Actually, hindi ko siya kilala at that time na nag-aaral ako ng Tagalog. Nag-aaral lang ako araw-araw, tapos kinakusap ko yung mga tao sa kalsada, ganyan. Oo. Bale, nagtuto ako unti-unti. Ang galing. Bakit ganun na lamang, Jake, yung parang kagustuhan mo na matuto ng Filipino? Siyempre naman, ayoko naman na andito ako sa Pilipinas at hindi ako nagsasalita ng wika po ninyo. Kaya nahihiya ako. Gusto ko talaga magtuto ng Tagalog para makausap ko ng maayos lahat ng mga tao. At lalo na, nung na-meet mo si Jessica. Ay, lalo na ako. Siyempre po naman, gusto ko talaga diretsong Tagalog pag kami lang. Oo. Ikaw ba, Jessica, talagang sinadya mo yon na bagamat I'm sure lahat naman ng Pinoy marunong mag-English eh, di ba? I'm sure kahit kaya mong Englishin si Jake, ay tinatagalog mo siya. Opo, siya po talaga may gusto. Pag kaming dalawa lang, gusto niya talaga Tagalog lang. Para matuto siya lalo. Tapos pag kami lang sa bahay, gusto niya Tagalog para hindi niya makalimutan. Oo, tama. Kailangan talaga practice, di ba? Kailangan ng practice araw-araw. Opo. Eh, yung Ilocano, paano mo naman na-introduce sa kanyang So yung Ilocano po, nung dinala ko siya sa Pangasinan, na-surprise sila syempre kasi, Tagalog, wow, makakasundo namin. Pero pag syempre nagkahalubilo na yung pamilya, Ilocano, mabibilis sila magsalita, and siya parang gusto ko din makipagsabayan. Gusto ko din ng Ilocano. So nag-start ko po siyang turuan ng Ilocano. Oo. So yung pag-aral mo ng Ilocano, alang-alang sa pamilya ni Jessica. Oo, kasi na-OP ako. Hindi ko sila naiintindihan eh. Puro Ilocano sila sa Pangasinan and ako Tagalog lang. So sabi ko, gusto ko talaga magtuto ng Ilocano din. Oo. Ano ba yung paano nagsimula ang inyong love story? Pwede niyo bang ikwento sa amin? Nagkakilala po kami sa Pasay dati. Doon po ako nakatira. Doon po ako nag-work. And doon ko siya nakilala. Bali, nagstay siya sa Manila ng 2 taon. And wala pa dati kasi may boyfriend ako nung una niya akong makilala. Okay. So, pagbalik niya ng US, parang nag-break po kami ng boyfriend ko and nag-change status po ako ng Facebook. Nas nilagay kong single. Nag-message siya sa akin like, oy, parang alay lang po. Yung simpleng message lang na, kamusta? Anong balita yung ganyan. Pero hindi ko alam niya palang nakita niya yung change status. So doon na po nag-start yung parang palitan lang po ng message. Oo. So, sabi nga ni Jake, di ba, LDR? Ikaw ba, Jake, naghihintay ka lang na mag-change yung status from in a relationship to single and ready to mingle? Hindi po naman sa naghihintay, pero syempre gusto ko siya. Nakita ko yung mga gusto ko sa kanya. And nag-message lang ako sa kanya. Sabi ko, kamusta na? Parang kunwaring hindi ko alam nag-break na sila. Kamusta na kayo ng boyfriend mo? Ay, nag-break na kami. Ay, talaga? Nag-break pala kayo? Ayun, tuloy-tuloy na yan. Ayun. Opo. Pero nasa Texas ka nung time Opo, na yun. nasa Texas. Tapos si Jessica ay nasa Pangasinan. Opo. So, ganong kahirap ilang taong kayong magkawalay? Bali, 9 months po kami 9 nag-LDR. months. Oo, Opo. nabasa ko LDR. nga, wala pang internet si Jessica nung mga Wala. oras na yun. Wala. Kaya naghihintay pa kayo ng weekend para Weekend para pumunta sa makapag-usap. bayan. Oo. So, paano ninyo napatibay ang inyong
relationship kahit hindi kayo madalas mag-usap, hindi kayo nagkikita? Talagang message lang lagi. Pag may internet siya sa phone, yun pwede message. Pag weekend, video call talaga para face-to-face kami na video call. And matagal yan, mga 4 hours na video call siguro. Ubos ang data. Ubos na ubos po yung data. Actually, nakakaubos po kami ng, dati calling card pa po yung ginagamit. Naglo-load ako. Siguro po nakakatatlo or 4 po akong calling card sa isang araw. Pero talagang mahal na mahal niyo yung isa't isa, eh, no? Ay, syempre. Kahit ganong kalayo ang Opo. distansya, Opo. talagang hindi napupukaw ang pag-ibig. Tama po. Bakit? Bakit, Jake? Kahit malayo ka, 9 months ang hinintay ninyo, si Jessica talaga yung napili mo. Ay, grabe. Sa una nakita ko, napaka-humble niya. And talagang yung ugali niya, yun yung gusto ko sa buhay ko. And syempre magaling magluto. Alam mo na yan. So syempre, yan din yung mga nakikita ko sa kanya, lahat gusto ko. So kahit ilang taon, kahit ilang buwan, mag-aantay talaga ako. Kahit gaano kalayo. Oo, kahit sa gaanong sulok kalayo. ng mundo. Opo. Anong paborito mo niluluto ni Jessica? Sa una, kaldereta talagang yung unang dish na Pinaka-first. pinaluto niya sa akin. Ngayon, lahat, adobo, tinola, basta masarap lahat ng luto niya. Ilocano dish na patikim mo na ba si Jake Oo, ng, pinakbet. anong tawag doon, yung Pakbet. papaitan? Ay, Opo, papaya. natry na po. Kumakain ka nun? Na-try ko mga ilang beses, pero hindi masyadong nagustuhan. Mapait eh. Acquired taste yata Opo. yan eh. Yung father-in-law ko, Ilocano, paborito niya yun talaga. Ikaw naman, Jess, ano yung nagustuhan mo kay Jake? Kay Jake naman, ano siya, napaka-caring po niya. Tapos, syempre, loving din siya. And sa mga naging boyfriend ko, siya lang talaga yung tinanggap pa niya ako ng buong buo. Yung walang, you need to change this, ganyan-ganyan. Siya lang po talaga. Oh, sorry. Oh, ang sweet. 10 years na yan, ha, mga kada. Naiiyak pa sila, ganun. Talagang buhay na buhay. Mainit na mainit pa talaga ang kanilang pag-ibig, which is how it should be, di ba? No matter how long. So, kung ang kultura nating mga Pinoy, ano ba yung nagustuhan mo sa kultura ng mga Pinoy, Jake, na kakaiba sa kultura ng mga Amerikano, ng mga ibang... Napaka-humble po yung mga Pilipino. Kahit mahirap o kahit walang masyadong gamit ganyan, talagang kung dumadaan ako sa kalsada, kain na po. Kahit yan lang Pagbigay ka po. yung pagkain nila, nag-o-offer talaga sila sa akin. Kaya nakita ko yan, parang nagbago din yung isip at puso ko na gusto kong ganyan. Ganyan din sana ako. And yun din yung nakita ko kay Jessica noon. Hanggang ngayon, syempre, na napaka-humble niya. And so hanggang ngayon, super pa rin ako, grateful ako. At ikaw naman, Jess, hindi ka ba nahirapan din mag-adjust sa culture naman ng mga Americans? Sa una po, medyo mahirap. Nag-struggle lang po talaga ako sa weather. Kasi hindi ko po alam yung unang nilipatan naming state, nag-snow siya ng mga 3 to 4 months. Hindi po ako prepared. Pero po sa pagkain, wala pong problema kasi nga po, pwede ako magluto ng kahit anong gusto kong lutuin kasi kinakain din niya. Sa Tagalog naman po, kaming dalawa Tagalog lang po. So, parang okay lang din. Yung mga biyanan mo, kumakain na ba ng mga adobo, ng mga kaldereta? Opo. Actually, yung isa sa brother-in-law ko, birthday niya, and nagulat ako, nag-request siya sa akin, hey, pwede ba tayong mag-caldereta sa birthday ka? Nagulat ako, talaga? Wow, Sarap ang eh. galing. Talaga nagiging ambassador talaga tayo sa ibang bansa ng Filipino culture at language. Marunong ba mag-Tagalog din ng pamilya mo? Yung kuya ko, nagtututo ng Tagalog. Yung sunod sa akin na lalaki, nagtututo na din. And yung mama ko, papa ko, yung mga madali lang na kamusta po, ganyan. Yung Galing. basic lang. That's nice. Opo. O tell us naman about your TikTok. Itong nakakaaliw at nakaka-entertain at nag-viral na TikTok entry ninyo. Sino ba nag-umpisa ng TikTok account? Sino nakaisip? Actually, siya po lahat. Idea niya po yun na mag-TikTok. Oo. Oo. So, bakit? What was your purpose, Jake, dapat dun sa TikTok na yan? Wala. Naisip ko lang kasi mahihain ako. And hindi ko in-expect na naging viral yung mga ibang video ko. Pero
sa una, naisip ko lang, parang unique yung nagtatagalog ako. And so, syempre, gusto ko lang i-share konti. And baka naman. And, so, and maya-maya nag-viral yung isang video namin. And so, sunod-sunod na yun. So, syempre, natutuwa kami na, wow, madami palang fans. Ganyan pala yung feeling. Kaya, yun, maganda din. So, anong plano nyo para dito? Tutuloy-tuloyan ninyo yung TikTok entries? Siyempre naman po. Oo, please. Kasi nakaka-entertain at nakakatuwa talaga. So, ilang taon na nga ba yung mga anak ninyo? Yung panganay po namin is magfa-5 sa 14. Actually, dito siya mag-birthday sa Pinas, so excited siya. And then yung pangalaw po, 1 year and a half. 1 year. Ngayon, this early na ba? Tinuturuan nila silang mag-Filipino? Ayaw po. mag-Ilocano? Yung panganay po namin, pag kinakausap mo siya ng straight Tagalog, Tagalog na din siya. I mean, naiintindihan niya yung buong, kahit anong sabihin mong Tagalog. Pero English pa rin yung sagot niya. Pero ngayon, nilalagyan niya ng word by word para na siyang Taglish na magsalita. O ano na lamang ang nais ninyong sabihin sa isa't isa? Ay, sa isa't isa. Ito na, kilig portion na to, guys. Para sa akin po, super nagpapasalamat lang ako sa kanya. Ever since nakilala ko siya, nagbago talaga ako. And kahit 10 years na kami, ganyan pa rin yung feeling. Love na love ko siya. And syempre, yung mga anak namin, ang galing niya talaga sa mga anak namin. And wala, nagpapasalamat lang talaga ako sa kanya. Ikaw naman, Jess. Ako naman siguro, thank you din. Kasi yun nga, tinanggap mo ako, yung buong family ko. And wala na akong masabi. Nasa kanya na lahat. Nasa'yo na ang lahat. Okay, Jake, bago ka namin palayain, meron kaming munting kada challenge para Ay. sa'yo. Simple lamang ang mechanics. Babasahin mo lang ang ipa-flash namin sa screen. Sige Are po. you ready? Sige po. Okay, eto na. Basa. Nagprito ng 77 puto ang pumipitong puting pato. Oo, di ba? Walang kakiyaw-kiyaw, di ba? Take one. Anong ibig sabihin nung sinabi mo? Ay. ulit. One more time. Ito. Nasa script ko eh. Nagprito ng... Ayan, Nagprito ng 77. Bale, 77 puto. Nagprito ng Ang pumitong puting pato. Oh, ano daw ibig sabihin nun? Ng English, Oh. the 77 puto is fried and 77 white ducks. Pwede. Nagprito Hindi daw, sigurado. nag-fry ng 77 puto Ayan, tama. ang nag-whistle na white. Whistle. duck. Tama ba, duck? Pato? Yan yung alam ko. Thank you very much. Thank you po. Kenji. Maraming salamat It was such a po. pleasure. Sobrang pleasure naman. Thank you Kayo po in sa person. pag-invite. Thank you for coming over. Opo, At happy trip. Ay, thank you po. Okay, ituloy-tuloy niyo lang ang pagpapalaganap ng magagandang kultura ng Pinoy. Thank you po. Thank you so much. Thank you so much po, Miss Tia. Thank you. Talaga namang hindi batayan ng kulay yung estado sa buhay upang